Juday, at kung napapansin nyo nga, wala sa tabi ko ngayon si Pia dahil ako yung nagpe-prepare ng aming next challenge, which is the Cream O Challenge. Mechanics ng game na ito ay paunahan kaming makakaubos ng Cream O, at kung sino yung unang makaubos, siya yung iinom ng sterilized milk. Dahil nga nagpost ako dun sa page namin na gagantihan ko siya gamit ang prank dahil nainis ako sa kanya, inasar niya ako nun. Yung Cream O, lalagyan ko ng toothpaste. Tapos, imbis, syempre alam ko na matakaw si Pia, mauubos niya agad yung Cream O. Kaya naman yung imbis na sterilize yung ilalagay ko sa baso, eto may ready na akong tubig, ilalagay ko ay harina. Kaya naman guys, samahan nyo ko mag-prepare Cream O isa-isa, at dalawang pack ng Cream O lang kami para hindi namang masayang yung pera. At syempre, para mapasarap yung kain niya, ilalagay natin yung nalagyan na toothpaste ng Cream O dun sa pinakailalim. Dark kasi yung nabili ng kapatid ko, pero okay lang yan, sabihin na lang natin na mix. Tanggalin natin yung filling. Ay, pinapakanala ko sa inyo ang aking sky. Mga 3 pieces, pwede na yun. Tapos bigyan natin ng tatlo lang sa unahan. Tada! Hindi kita, madilim. Tapos, next natin gagawin, nalagay natin yung harina. Magic harina. Nasa taas kasi siya sa kwarto namin. Sa tubig. Bakit? Ano yan? Iinuman ko. So, let's go. Ready na. Iaakyat ko na lang to. Mag-start na kami. Yeah. And I'm Juday. So, ngayon magkakaroon kami ng Cream O Challenge. So, si Juday yung nakakaalam kung anong mechanics ng game na to. Ito ay paunahan kaming makaubos ng Cream O. At kung sino yung unang makaubos, siya yung iinom ng sterilized milk. Yung sterilized milk, para hindi na tayo mahirapan minom. Sige. May dare. Sige, may Yan, dare. para mas maganda. Ano ba yung mananalo sa amin? So, let's start. Let's start. So, ito yun sa'yo. Yan ay dark and milk. Sa akin ay purong dark kasi mahilig naman ako sa dark. Start in 3, 2, 1. Oo nga. Ang sarap kumain ng baham-baham. Talo ka. Okay lang. Matalo ako. Ang sarap ng dark. Unahin mo yung dark. Ang dami ko kasi nakain kanina. Ang gugama. Hindi mo sinabi mag-legend tayo. Sarap yung dark. Unahin mo yung dark. Yun nga, ano na ako. Diba? Sarap. Kain kayo guys. May bumili rin kayo Parang hindi ko binigla. Binuo ko eh. Ay, ikaw nga. Baka pa unahan. Yung white, yun yung favorite niya guys. Kaya hindi niya yung tatanggihan. Alam ko yung sarap ng sterilize. Oh. Parang gusto ko na yung sterilize. Sorry.
Napapause ko na. Hindi ah. Tatlo na lang ako. Gusto siya ako, duga mo. Pakita ko sa kanya pag-wait na para alam nila kanina ako ito nakakain na ko. Pero yung favorite mo, diba? Dati. Ang tato. Yum, yum. Ang tanong. Sarap yan. Mauuna ako. Ayaw mo niyan? Ay tayo. Ayaw ng break. Hindi ako hindi break eh. Ay, break. Yung puti gusto ko. Nel, tikman mo muna. Hindi yan, Minel. O, inom ka muna naman. Inom ka muna. Gagi to. Gagi. O, inom ka muna naman. Inom ka muna. Gagi to. Sira ulo to, hala. Dapat sira ulo ka. Colgate. Tapos, Ewan ko. basa. Uy, kaya pala sabi ko, ba't ganito? Asa na yun? Ano? Kung bago ba itong nabili mo? O luma? Asan? Ay, ayan siya oh. Ayan oh. Oh, yung pala Colgate. Sarap. Sira, sinayang mo yung pagkain. Ayan yung tissue. Ito oh. Gusto mo? Ayoko. Ano yun? Sterilize? Hindi ko alam. Ano yun? Sabon. Harina. Kaya pala walang lasa eh. Loko-loko to. Gatas nga yan. Alam mo kung bakit kita pinrank? Hindi ka kasi nagtututbrush. Yung ulo ko kakatoothbrush ko lang. Akin yun. Ako nanalo. Kung sa'yo, tututbrush ako ulit. Kaya sa'yo eh. So, ayan nga guys, na-prank natin si Pia at panigurado, gagantiyan. Kaya abangan nyo yung next vlog namin, kung gagantihan niya ba ako or ibang vlog yung gagawin namin. Nyo ang aming video, don't forget to like and subscribe and share it to your friends. Kaya naman, kita-kita tayo sa aming next video. Goodbye guys! Thank you!